sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. A few moments later. Boss Reynan, adobong manok. Grabe. Walang yun, no? A few minutes later. Sa atin na yung river. Anday yung papunta sa Camp Hiatus. And that's the Emperor Dragon. Ito yung the preserve. Pinuntahan namin last week.
sticker po. Yan. Together we ride motovlog po. Okay, ma'am. Motovlog, sir. Thank you sir. po. Thank you po. Baka may gusto po kayong shoutout po. Bismate nyo or ano po. Shoutout po kay Early. Boss, shoutout ko si Early. Thank you. Thank you. Sa mga camping gear. Thank you, sir. Thank you po. Phone mo, tip. So, good day sa inyo mga boss. So, kausap natin si Jimboy, isa sa mga caretaker dito sa The Empire Dragon Campsite. Sir Jimboy, bigyan mo naman kami ng konting idea dito sa Empire Dragon Campsite. So, ang bali ang entrance po namin dito pagka overnight po is 400. Pagka day tour naman po, 250. 250 po yun. Tapos, yung mga cottage po natin like TP po, 1.5 po. May free po na 2 tao po. Dito po yan, may una na po, may pump. Yun na po. Ilaw po, meron. Solar lang talaga. Solar energy lang po. So, ito yung kanilang big kubo. Samahan tayo ni Kuya Jimboy para ipakita sa atin. So, ito good for 10 packs for 3,800. Wow. So, dito meron na silang bed. Mga po ng mga gamit. Okay. Tapos ito naman yung kanilang kwarto talaga. So, napakalaki. Ayan, so may mating na rin siya. Tapos bintana. So, napaka-presko rito. Ayan, tapos dito pwede rin. Saka meron din mga pulutuan sa labas kung gusto nilang mag-sangkatong po. Ay, Katungan po. so ito pala eh. Pwede pala kayo rito magluto. Katong. So, ito yung patungan. Yung mga gamit. Ito naman yung mga tables. Right. Tapos ito yung pinakasala, no? Oh, ganda, laki. Tapos dito, pwede rin kayong gumamit ng mga tables na dito. Kung may gusto mag-tent dito, Okay. pwede rin naman po. So if ever, for example, hindi na kami kasya dito, hindi may dala kaming tent. Pwede rito. Pwede po dyan. So, Kahit po sa atin. magbabayad pa rin po tayo ng tent pitching. Wala na po. Wala na. So sa 3,800, kasama na yung pag-tent pitching. Wow. Ito yung sinasabi ni Kuya Jimbo na good for 6 person, no? Libre na yung dalawa? Right. Wow. Double deck siya. Double deck po. Kaya po, Alright. dito. Ayan. So double deck pala yung kanilang medium na kubo. Mas libre na rin yung matings. Tapos may pillows. Tapos meron na lang ilaw. Solar light na rin nandito. Tapos ito yung kanilang parang mini sala. Nandito. Tapos if ever marami kayo, pwede na kayo rito mag-tent pitching. Libre na rin, no? Alright. Invite naman natin yung mga campers na mag-visit dito sa Empire Dragon Campsite. para po sa gustong magkampo dito po sa amin sa Empire Dragon, mag-inquire na lang po kayo sa website po namin sa Empire Dragon po sa Facebook. And then, okay, Jimboy, salamat. Sige po, thank you po. So maraming salamat kay Jimboy. So yun na nga, nakausap na natin siya. And then yun yung kanyang anak. Oh, naku, ba't umiiyak? Alright, kay Jimboy, magtutour lang ako rito sa Empire Dragon Campsite. Thank you.